Hindi ako kumpiyansa na magkakaroon ng final peace with the communists dahil ang ideolohiya nila, ang pakay nila talaga ay sila ang kumuha ng poder ng kapangyarihan at i-implement nila yung kanilang ideolohiya, which is yung komunismo. Anything short of that ay hindi sila papayag. So itong mga peace initiatives na to na ginagawa nila ay primarily para maka-gain lang ng advantage at they move closer to their objective, or in this case para ma-pull back yung mga puwersa ng sandatahang lakas para makapag-regroup sila at maka-maneuver.